Good afternoon po mga ma'am at sir. Tulad po ng sabi ko last time, sa ko gagawa natin ito ng video itong ating tire compressor, portable tire compressor, kung paano gamitin. Ito po yan, AAC 1601. Tignan natin kung okay po ba, malakas po ba yung binibigay niyang hangin. So, let's go. So, yun na nga po. Ang una-una po natin gagawin is connect po natin itong connector niya sa 12 volt socket. Makikita nyo na po, magkakaroon ng display yan, and meron po siyang ilaw dito sa gilid, indicated na gumagana na po yan. Next po is set naman yung gusto nyong pressure, ilang PSI. Pwedeng bar, pwedeng yan, PSI. Check muna natin itong pressure ngayon, yung present pressure ng tire natin. Yan. 25. Sa 31. Nag-automatic naman po siya. Ngayon check po ulit natin yung actual. So 30.5 PSI. Siyempre po, kung pwede ito sa mga gulong ng sasakyan natin, pwede rin naman ito dun sa gulong ng ating mga bisikleta. Nakalagay sa 45 to 60. So, siset natin ng 45.
is walang sobra. At yun na nga po mga mama at sir, ang ating demo po sa paggamit nitong ating Tyre compressor 12 volts, yung AAC 1601. Ang ating verdict, okay naman po, accurate naman po yung binibigay niyang hangin kung ano po yung kailangan natin. And isa pa, marami din pong paggagamitan, pwede rin po sa bisikleta, pwede rin po dun sa mga bola, yan, basketball, volleyball, ano pa na pwedeng hanginan. Yun. Itong unit ko po na to sa Qatar ko nabili, pero meron din na po available sa atin ito, yung sa Shopee o Lazada o sa mga physical store po ng Ingco, meron din po available po mga to. At kung maghahanap po kayo, lalagay din ako ng link ng ganitong product para hindi na po kayo mahirapan maghanap. Okay naman po siya. At yun lang po mga mama at sir. Sana po may natutunan kayo dito sa ating video, at sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na po kayo to support the channel. Yun lang po mga mama at sir, maraming salamat po and God bless. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.